maron uy, hasta matamangitag pagkaanan eh. Ay, mato kalenderya be. Uy, lumisan na pagkaon. Ani ka ini. Good morning, sir. Gusto ka magkawan, sir? Linggo lang, sir. Pag-order lang din, sir. Sa ako man eh, ukbo sa ako ni pagkaon na ni. Pay, nakagulong baasan. Anak, nagugutom ka na ba? Uy, kabaro na ako. Sa ako na kong imun. Waiter, come here. Kanin, chicken joy. Waiter! Kanin, chicken joy. Waiter, come here. Gusto ko ng soft drinks. Yes. Waiter! Soft drinks! Mga na, sige na siya sundog sa tong order. Mo lagin, anak. A few moments later. Waiter, come here. Toothpick. Waiter! Toothpick! Hoy! Ikaw sunod sa akong mga order na ko. Bawsin mo yung problema ni mo sa kuha. Ha? Nano! Ikaw rin, kabalo mo